Alright, i-unbox naman natin itong ring light. Okay, this cost only for 400 pesos. With shipping fee na yun. 399. So, almost 400 pesos. Okay, tingnan natin. Na-spray na pala to. Kasi, noong ano pa to November 20. Ngayon ko lang in-unbox. Try natin. Dito sa Magalang, nagtanong-tanong ako. May mga ring light na rin tinitinda eh. Ang cost niya is 800 pesos. Tanong kami. So, ito is only 399 pesos. Almost half the price, no? So, I think okay naman, no? Tingnan natin. Packaging, okay naman. Ito lang. Alright, tingnan natin yung problema. Tingnan natin kung gumagana ba siya or hindi. Ganito lang siya, naka-tape. So, kumpara sa 800, malaki nang matitipid dito. Marami nang nagtitinda ng ganito ngayon. Siguro dahil tumataas yung demand, ano? So, ito siya. Malaki naman. Ayan. Okay. So, ito siya. Alright. Ito yung stand niya. Tingnan naman natin tong ring light kung gumagana. Ay, naku. So, ito siya. Yan. Meron siyang yan, ball mount. Tsaka ito. Ito siya. Yan. Tsaka ito. Yan. Ano ba to? I think dito siya.
Ano kaya ito? Yan. Nagpatulong na ako sa kanya. Hindi na yun eh. Tanggalin muna natin. Jenny. Fold na siguro ka. Ito yung camera. Okay. Yun. Pindutin mo yung plus kapag gusto mong mas maliwanag. Tapos yung negative sign, yan, nababawasan naman. Okay. So far, satisfied naman ako. Maganda siya. Maganda siya. Kapag naka-maximum yung light, then kapag binawasan, ito siya. Yan. Parang mas okay. Pero kung gusto mo ng maliwanag talaga, yan. Oh, nakakasilaw na. Pero maganda siya. Satisfied ako. Satisfied naman ako. Yan. Maganda siya. And also itong lapel, tinry ko kaninang alisin. Pinakinggan ko, malakas pala. Although yung mga sound, yung ibang sound, maririnig pa rin. So, hindi siya condenser. Okay. So, kapag may dumadaang tricycle, maririnig mo. Kapag may tumitalaok na manok. No? So, satisfied naman ako. Maganda siya. Kakaputi. Yan. Yan. Oh, ganda. Okay, for only 399 pesos. Very satisfying. Ganda. Thumbs up. Tapos, affordable pa siya. Dito kasi nagtanong kami, it costs 800 pesos. So, imagine mo yan. Half the price. Okay, so hanggang dito na lang. Hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na dito sa The Best Lutong Kapampangan Dishes. Okay? Bye!